Saan ka? Okay po yung O sige, punta mo kami sa pizza. Ano tayo? Saan tayo punta? Sana? Bangko. Kanino na ako namin niya eh. Ngago ka ma. Oo, hintay mo kami dyan sa pizza. Sige. Kunin niya. Tawag pa yun, nandito naman. Magkano yun nabot? 2.5. Biyaran ko na rin pala ito si Shana, par. Ang ilan nyo kasi, gusto nyo ng ganitong RP. Ay! Inay! Kailangan ko ng ganitong ano, para. 7,150. Mas pera ko para. Ito. Ewan ko na. Ay, kailangan natin magplano muna. Balik tayo sa pizzeria. Okay. Magkano utang ko muna sa'yo? 7,150. 7,154. Kulang ng 4 pesos. Sige nga. Wag na. Yan na, kompleto na. Binibigay ko na sobra pa nga eh. Sana. 7,154. Ba't ganun? Ano? Buka. Kulang yung ano ko. Hindi lang. Hindi ko na withdraw. $8,154. Oy, meron na. May supply na. Ay, putang ina mo. Kailangan natin ng 8,154. clean na plan. Hindi ubra yung ganyan eh. Lalo na ngayon na madami atang. So, dapat siguro may... sige, dyan tayo sa pizzeria mag-usap ng heist plan. Heist plan tuloy ng plan na... Sana, dito mo na. Huwag gumalaw. No. Kailangan mo ng isang tao na nakabihis ng... Ay, nga naman ako nanino eh. Hintayin mo kami Nga dyan. naman. Papunta na kami. Doon naman tayo, pizzeria. Ngunguno na ako eh. Hintayin mo na. Ay! Hintayin mo na kami dyan. Minsan mo, mga nino ang una. Okay, hintayin mo na kami dyan. Bigyan mo ako ng 1 minuto. Bisa mo. Hindi. Ayun nga pinangaan Gusto eh. mo. Naman ako mamimili ng Ang pandate ni madam ah. Grabe. Sino yun? Sino yun, ano? Baka fans mo. Sino yun siya na? Pizzeria. Ito nga, pizza. Mabilis dito. Pizzeria. Alam mo kay Bueng, natatakot ako. Bakit? Hindi ako pwede makulong. Ba't ka makukulong? Ba't iniisip mo yung kulong? Hindi ka makukulong dyan. Sa taga ko nagtatrabaho ng mga kung ano-ano. Ayoko hindi ako nahuli pa ulit. Okay. Alam mo, pinaka the best dyan, yung mga ganyang experience. Handa mo yan. Ala, kay Bueng, makinig ka. Ayoko nga makulong. Hindi dahil sa... Ayoko. Hindi ka makukulong, magbabayad hindi ka na. makukulong. Ito Hindi na, ka ito na. makukulong kung may isipin yung kulong. Okay. Ay. Okay, ito na. Tang ina nyo. So, or ganito na lang. Pag pumasok yung polis, nakatambay tayo dun sa bahay. Nakaupo lang tayo. Pwede. Ano Ano eh? Ano naman eh? tayo. O, dito kami sa pizza. Labas ka. Ano eh? Oh. Ano nga naman nino ah? Kalbo, si ano nga pala, si Shana at si Anding. Nakinuno kanina, nilanan nung hinahanap mo yung mga lamoy, hindi naman magtangon. Makinig ka muna dito, may plano, sumama ka sa amin. Halika nga, kausapin kita. Ikaw ba, di ka magsasalita sa mga polis kung gagawa ka ng krimen? Ha? Sige. Mas maganda at ang... Ma! Mas marami. Mga naman, maraming namin tao, namin mas naman masaya. nino, magagawa ka ng krimen. Ayaw mo, di ka sama. Hindi naman, ni Mini, na naman ang munat naman krimen. Kasama ka ba hindi? Oo, hindi. Pero, lang. Kasama ko si Shana, si Anding. Kasama ka ba hindi? Nim! Tagot! Nim! Anong ngi? Anong ngi? Nim! O sige, tara. Ano naman, oh. Pala eh.
Sana sama natin to si Kalbo ha. Napagtitiwalaan naman to eh. Bakit kalbo na Wag pa. Wag mo. Yun nga Ano lang ba? po. Ganito Adrian ang na lang. gawin natin. At tama na yung naisip mo siya na ang gawin natin, di ba? Ay, ito, quiet tayo. Hindi tayo quiet, tatakbo sa loob quiet. ng bahay. Okay, hindi tatakbo. So, pag may dumating na police Kepwing, itatakas mo yung van. Sabi mo, bibili ka lang ng alak, babalik ka, nandun yung dalawang babae sa Oo, loob. nandun na yung Pagdating ng police, sabi lang namin may house party, tapos May maghanda house ako ng party. music. Oo. ito ang gagawin na. Since tayo lang Huwag ka na apat bumalik, doon, itakas mo yung oo. magsasayawan tayo. Magpa-party-party Dapat sino tayo. to? Okay? Pagpasok ng pulis itong si pasayawin natin, kunwari siya yung stripper. Oo, May house tama. party. Basta ganun ang gawin Tama. nyo, ha? Itatakas mo yung Ay, balso si na may Quiet, laman ng mga nakikinig. apply. Nakikinig ata. Dito tayo. Dito. Ibigay natin yung RP sa kanila. Sige. House party. Hey, I like your hair. Thank you. Uy. No, thank you. Are you selling any water? Like bath water? I am James. Hi, James. What, No? Bath water. Oh. Minula-mula, namuningan naman lang ng Yes, yes, ano. I mean, Oo, ay mananino eh. Uy, siya na. Liga nga dito siya na. Tsaka Kalbo, liga. Ang ganda ng plan natin. Ano plano? Ano plano? Ano plano? Ito nga yung mangyayari. Naisipan ko kasi na hindi uubra yung mag-aaway tayo and then bibili Oh. yung bahay. Masyado ng masyadong complicated. Hanapan nila tayo ng papers and stuff. Oo. Mas maganda na lang may house party. Diba? So, May nasa house pagpasok party. ng mga police, nagsasayawan tayo, nagpa-party-party. Ano? Tapos, Yan ikaw yung bibili ng alak, nandun na sa van yung mga gamit. Takas mo na yun. And then, ayun, maghihintay kami na, hindi na ata babalik. We have to go na. Diba? Sa bagay. Sige. Anong plan B? Hindi naman pwede plan A lang. Plan B. Plan B? Siyempre, kailangan may hanggang siyan. Di may kanya-kanyang takas. Paano ka dyan magtakas? Kanyang-kanyang nangan. Mana namang unyong mong imahamak mo ay may namon Wait lang, ilaw wait lang. tuin lang. Wait lang po. Yes po. Wala ko ninanaw na. Angan lang ang unyam. Mangan na ang unyam eh. Anong tingin mo? Tingin mo, ano? And then, nag-isip na ako ng plan A, kaya naman sa plan B. Ano yung plan B natin? Dapat pasok pa rin sa pasok pa rin doon sa sayo-sayo ha. Alam nyo ang ayaw na yan na mga meri ahap mangingo yung ayawan ng sinuunyo eh. Ngayon, ang ina namin unit mo, makinig tayo pareho na kanin. Okay. Pinaintindihan ka? Diyan ha? Ang ibig niya ata sabihin, gusto niya ng safe na planning. Kaya ikaw na siguro mag-decide, Kepweng, kung ano yung... Sandali. May tayo. Ito may house party tayo. Tingnan nyo yung mga forma nyo. Ikaw, para matutulog lang. Ito parang gangster. Siyempre, house party kailangan medyo, ano mo yun? Paring, kaya nga may plan B na ninanawag. Kaya ngayon, kailangan nyo mag-ingan dito kung ano yung inanami ko. Sige, ano? Ngayon, i-explain ko na yung paano kaya kung mag-invent ni Night Group na lang tayo na nagmumunga ng mga chemical na magtatangal na mga na mga yunot-yunot na mga nanakyan. Na mga kama. Ay, kung hanapan ka ng permit. Problema nyo na yung ano kayo mag-invent ng permit yan. Hindi. Pwede naman na magde-deliver tayo ng wait lang. No. Malalayo na tayo sa plan. Kasi okay na yung plan A eh. Okay? So, sa plan A lang tayo magbabase. It's one of those days. Hindi, I might wala do na it, tayo. but May I want to hindi natin do plan a chase too. Gago, ang angas nito talaga eh. Is it real? Plan Bro, Meron paano nga magmamanya yung plan A? Kung yung plan B, hindi naman mga na plan A. Ngayon nga kailangan ng ibang plano eh. Kaya nga, so ito na. So, i-unlock ni Andy. And then after that, pasok.
Then, tatambay tayo dun sa mga sofa-sofa. Upo tayo. Then,